Ang gera ng Israel laban sa Hamas ay nag sa pa Kitang-kita pa rin ang determinasyon ng Israeli Defense Forces na puksain ng Hamas. Pero sa kampo ng Hamas, lumabas ang isang posibleng marka ng kahinaan. Matapos ang unang bugso ng airstrikes ng Israel, pinahayag ng mga leader ng Hamas na handa na sila makipag-usap. Kapag nagkaroon ng diplomatic platform sa gitna ng Hamas at Israel, may posibilidad na maisulong ang isang ceasefire agreement. Papayag kaya ang Israel na magkaroon ng ceasefire? Talaga bang umuurong ng Hamas kahit nag-uumpisa pa lamang ang digmaan? Ano kaya magiging role ng US kapag nakipag-negotiate na ang Hamas sa Israel? At iyan ang aalamin natin sa JP Amazing Stories. Ilang araw matapos ang surprise attack ng Hamas sa Israel, hindi pa rin huminto ang grupo sa pagpapakawala ng rockets. Mapaumaga man o gabi, nagpapaula ng rockets ang Hamas laban sa mga positions ng Israeli Defense Forces. Subalit walang magawa ang mga rockets dahil sinasalubong agad sila ng Iron Dome ng Israel. Ang Iron Dome ang kinakatakutan na air defense system ng Israel. Ginawa ang Iron Dome noong 2011 para depensahan ang Israel mula sa mga rocket strikes. Simula pa noon, lagi na nagpapaulan ng rockets ang Hamas at Hezbollah. Dahil sa Iron Dome, maraming rockets ang hindi umaabot sa Israel. tanging mga malalaking basyon na lamang ng rockets ang natitira. Nauhulog sa mga kali, mga bundok at bakanting lote. Maraming laman na interceptor missiles ang Iron Dome. Halos lahat ng interceptor missiles ng Iron Dome ay ibinigay ng US sa Israel. Pero bakit hindi napigilan ng Iron Dome System ang rocket barrage ng Hamas noong October 7? Tatlo ang nakikitang dahilan ng mga eksperto. Una, pinag-aralan na ng Hamas ang kahinaan ng Iron Dome. Kaya mahigit 5,000 rockets ang pinakawalan ng grupo ng sabay-sabay. Pangalawa, hindi sapat ang budget ng Israel para punuin ng interceptor missiles ang Iron Dome. Ang isang interceptor missile kasi ay nagkakahalaga ng $50,000. Libo-libong missiles ang kailangan ng Iron Dome para makapag-operate ito sa full capacity. Ang ikatlo, ayon sa ilang sources, hindi pinansin ng Israel ang early warning ng Egypt tungkol sa coordinated attacks operation ng Hamas. Para mapigilan o mabawasan ang rocket strikes ng Hamas, gumanti ang Israel sa pamamagitan ng pagbomba sa launching base ng grupo. Ang rocket launching base ay napapaligiran ng maraming buildings, pero nasa full pa rin ito ng coordinated bombing ng Israeli Air Force. Sunod-sunod rin ang naging operasyon ng Israeli Air Force sa Gaza. Kada sulok at daanan ay binomba ng mga eroplano, sinamahan pa ng mga missile strikes. Dahil sa organisado pag-atake ng Israel, dalawang high-ranking officials ng Hamas ang napatay. Ang mga opisyal na ito ay si na Economic Minister Jawad Shamala at Public Official Zakaria Abu Maamar. Si Shamala ay maraming alam tungkol sa kalakaran at mga kaalyansa ng Hamas. At si Maamar naman ay responsable sa pagbapakalat ng propaganda ng Hamas. Masasabi natin na sunod-sunod na agad ang dagok na nakukuha ng Hamas. Malamang ay kabayaran nito sa ginagawa nila pag massacre sa mga sibilyan, lalo na sa mga sibilyan na nakatira sa Kafar Aza. Ayon sa mga sources na malapit sa Kafar Aza, binaboy ng mga sundalo ng Hamas ang mga babae bago sila pinatay. Dinamay din ng Hamas ang mga bata at matatanda. Hindi pa nakontento ang grupo. Kumuha rin sila ng mga bihag para dalhin sa Gaza Strip. Ang mga bihag ay pwedeng i-ransom ng Hamas para magkaroon sila ng advantage sa gera kahit paano. Pinahayag din ng Hamas ang kanilang pakay na makipag-negotiate sa Israel. Naniniwala ang mga eksperto na sinyalis ito na hindi talaga kaya ng Hamas na makipaglaban sa Israel. Subalit nagtataka rin ang ibang mga eksperto dahil hindi pa rin humihinto ang mga rocket strikes ng Hamas. Ang nagpahayag ng posibilidad ng negosasyon ay si Musa Marzok, isa sa mga senior member ng Hamas. Malawak ang political influence ni Marzok at siya rin ang nanguna sa reorganization ng Hamas noong 1989. Dahil alam ni Marzok ang kalakaran ng politika, malamang ay meron siyang ibang plano para palaguin ang layunin ng grupo. Hindi rin naman malayo ang posibilidad na gusto talagang umurong ng Hamas sa gera. Ramdam na siguro ng grupo ang military power ng Israeli Defense Force. Dumagdag pa sa problema ng Hamas ang pagdating ng USS Gerald Ford Carrier Strike Group sa Eastern Mediterranean. Layunin ng Carrier Strike Group na tulungan ng Israel sa pagpuksa sa Hamas. Samantala, may mga umalmang bansa sa pagdating ng Gerald Ford Carrier Strike Group. Nagbanta ang mga Iraqi at Yemeni militant groups nabobombahin nila ang mga US military installations kapag tinulungan ng superpower na bansa ang Israel. Hindi na tinag ang US Central Command sa banta ng mga militant groups nakahanda ang US sa pwedeng mangyari at kaya rin nilang dipensahan ang kanilang military installations. Hindi na talaga mapipigilan ng US sa layunin itong tulungan ng Israel. Bukod sa Gerald Ford Carrier Strike Group, Pinadala rin ng U.S. ang ammunition, supplies at advanced military equipment na pwedeng makatulong sa Israeli Defense Force. Habang tumatagal pa ang gera, malamang ay tuloy-tuloy pa rin magpapadala ng suporta ang U.S. Ganyan ang ginagawang suporta ng U.S. sa mga bansang kaalyado neto. Pumapanig rin ang gera sa Israel. Kamakailan lamang nabawi ng Israel ang Gaza border mula sa kontrol ng Hamas. Strategic advantage ito dahil liliit ang teritoryong gagalawa ng Hamas at mahihirapan din makahingi ng suporta ang grupo. May mga sources din na nagsabi na sumuko ang maraming sundalo ng Hamas. Siguro ay natakot sila sa pinagsanib na puwersa ng Israel at Amerika. Dinagdagan rin ng Israel ang mga nakadeploy na tanke sa border ng Gaza. Sinyalis ito ng paparating na ground offensive na tatapos sa maliligayang araw ng Hamas. Main battle tanks ang mga nakadeploy sa Gaza border. Kilala ang mga main battle tanks na kaya mag-adapt sa iba't ibang uri ng operasyon. Mabilis rin ang takbo ng main battle tanks at kaya magpaputok ng napakaraming shells laban sa posisyon ng kalaban. Tumindi rin ang counter-attack ng Israeli Army. Ilang oras lang ang nakalipas matapos ang pahayag ni Marzuk ukol sa negosyasyon, Binomba ng Israeli Army ang Gaza port target ng Israeli army ang mga fortified positions sa kalaban. Strategic bombardment ang tawag dito. Ang layunin ng strategic bombardment ay sirain ang logistical capabilities ng kalaban para hindi ito makapag-resupply na makailangan nila. Maliit ang tsansa na makatakas ang Hamas mula sa Gaza. Wasak na ang Gaza port at kontrolado rin ng USS Gerald Ford Carrier Strike Group ang buong Eastern Mediterranean Sea. Walang kawala ang Hamas. Nasa firing range sila ng carrier strike group at pwede rin silang ipitin ng Israeli ground offensive. Araw-araw panghihina ang Hamas dahil sa walang tigil ng bombings. Ginamit ng Israeli ang JDAM sa pagbomba ng mga strategic targets. Ang JDAM o Joint Direct Attack Munition ay isang advanced guidance kit na nilalagay sa mga normal na bomba. Kapag may JDAM ng isang bomba, nagiging guided bomb o missile ito. Kaya naman natutumbok talaga ang mga positions ng Hamas. JDAM ang isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng total air superiority ang Israel ayon sa mga sources sa loob ng US Central Command. Kasama rin pala sa Gerald Ford carrier strike group ang 5,000 sundalo ng U.S. Army. Handa ang mga sundalo na i-deploy sa Gaza kung kinakailangan. At hindi lang limitado ang U.S. Army sa Gaza. Pwede silang ma-deploy sa iba't ibang lugar sa Middle East. Samantala, may mga ilang Arab leaders na ang nagtataka kung bakit may malaking ground force na pwedeng i-deploy ang Amerika. Posibleng natatakot ang mga Arab leaders dahil baka maulit muli ang Iraq War. Ang kaibahan lamang ay sa Gaza magsisimula ang konflik. Tanging si President Biden lamang at ang kanyang kabinet ang nakakaalam ng kanilang totoong plano. Pero ang pinakaimportante ngayon ay handang tumulong ang US sa Israel. Binantaan rin ng US ang Iran at Hezbollah na huwag makialam sa digmaan. Sa isang speech, sinabihan ni Biden ng Iran na magingat at huwag mag-umbisa ng kahit anong konflik fully deployed na ang USS Gerald Ford Carrier Strike Group at kayang-kaya nitong rumispunde sa pwedeng gawin ng mga Arab countries. Para sa kaalaman ng lahat, Iran ang number one backer ng Hamas at Hezbollah. Nagpapadala ang Iran ng pera at supply sa parehas na grupo. Kaya naman hindi maiwasan isipin ng mga eksperto na may matinding agenda ang bansa. Alam na ng mundo ngayon na kinausap ni Prime Minister Benjamin Netanyahu si Pangulong Joe Biden matapos ang surprise attack ng Hamas. Pinasalamatan din ni Prime Minister Netanyahu si President Biden dahil sa pinadala netong tulong sa Israel. Mukhang makakamit nga ng Israel ang tagumpay laban sa Hamas kung ngayon pa lamang ay handa na makipag-negotiate ang grupo. Hindi talaga organisado ang Hamas pero kaya nila magtago at magpalipat-lipat ng lugar. At kahit pa humingi ng ceasefire ang kampo ng Hamas, malamang ay hindi papayag ang Israel. Kung matatandaan nyo, pinahayag ni Prime Minister Netanyahu na buburahin ng Israel ang Hamas sa mundo. No negotiations, yan ang magiging takbo ng gera ngayon. Subalit hindi rin may pagkakaila ang magulong sitwasyon sa Middle East. Lahat ng Arab countries ay may kanya-kanyang agenda at may tsansang makipag-negotiate ng Israel kapag naipit ito. Malapit na pagbayaran ng Hamas ang ginawa nitong kasamaan sa Israel. At kapag bumagsak ng Hamas, naway matauhan ng mga leaders at iba pang militant groups. Dapat rin magkaroon ng mas malinaw na international policies ang Arab countries para wala ng militant group ang mabuo pa sa Middle East. Abangan pa natin ang mga posibleng mangyari sa digmaan sa gitna ng Israel at Hamas